Agosto nang isailalim sa Enhanced Community Quarantine ang Bataan. Bunsod ito ng lumolobong kaso ng COVID-19 sa lalawigan, partikular na sa epicenter na bayan ng Mariveles. Alinsunod sa bayanihan, lahat ng mga lugar sa bansa na isa sa ilalim sa pinakastriktong quarantine status ay bibigyan ng cash assistance. Nasa 700 million pesos na pinansyal na ayuda ang naibaba sa Bataan. Tiniyak naman mismo ni Interior Secretary Eduardo Año na matatapos na ang distribusyon ngayong linggo. Itong LGUs na po ang nakatapos sa 100% at inaasahan natin na matatapos ang distribution natin sa Bataan sa kasalukuyang linggong ito. 98.6% o 688,533,000 pesos ng pondo sa ECQ Ayuda ay na-distribute na sa 688,533 beneficiaries. Kabilang sa mga LGU na nakakumpleto na ng ayuda distribution ay ang Samal, Abukay, Pilar, Orani, Limay, Orion at Mariveles. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Mariveles, naging prioridad nila sa pamamahagi ay yung mga natigil sa trabaho at kabilang sa mahihirap na sektor. Subalit nagdagdag umano ang LGU ng pondo para mabahagian din ang malaking porsyento ng populasyon na apektado rin ng hard lockdown. Live, no, na dire-diretso po namin binabantayan ang bawat barangay. Maaaring dati, may abroad ka, malakas magpadala, may bahay kang malaki, dahil napundala yun during the time na malakas magpadala. Kaya lang, nung nagka-pandemya, nahinto sa trabaho kahit nasa abroad. Sa October 11 COVID report ng Bataan, makikitang pababa na ang bilang ng tinatamaan ng COVID sa lugar. Ang dating nasa 4,000 binabantayang kaso, bumaba na sa 2,000. Hanggang October 15 ay mananatili namang nakapailalim sa modified ECQ ang buong lalawigan. Rainiel Pawid, CLTV News.